So, hello everyone. I am Mark, and we are the group 2, and we are to discuss the chapter 3, Building Identity, the Self-Invented in Culture. So, meron po tayong 3 objects. Una po ay different representation of the self across discipline and perspective. Then, different cultural influences th- that shape of the self. Then, last one, the self-contemporary anthropology. So, ang ang first topic po natin ay how are how Filipino are you? Arenaw, a Filipino author, Nenista Romana Cruz, 1997, and compiled, I list the distinctively Filipino traits. So, si Nenista Romano Cruz, nag-comply po siya ng 1997. Then, ah, siya po ay di siya po ay ano, Pinoy na Pinoy po siya. Pero, siya po ay di natin alam kung ano po yung di po ako nagja-judge kung ano po siya, siya po ay ano, di po natin kung ano ba siya, ano ba yung physical niya, di po ako judgmental. Ano po siya, ah, tinat ano, siya po ay isang Pilipino, ano po, gusto po natin siya malaman kung ano po yung pagkatao niya, kung ano po yung pagka-Pilipino niya. Then, bawat bawat rate po ng level ay ni-rate po yan ng Pilipino. Kung ano po siya, kung ano po yung pagkatao niya. Then, di po natin alam kung ano po siya, ano ba yung physical, emotion, then moral. Doon po natin malalaman dito kung ano po siyang Pilipino. So, number 1 po, the name consists the repeated syllables as Junjun, Linlin, and Monmon. And you call the parents of the friends and your own parents, friends, tito and tita. So, ibig po sabihin dito, lahat po ng pangalan ay nare-repeat po sa mismong syllables. Kunyari po, excuse me po. Kunyari po, sa mga nickname po na nauulit yung pangalan nila, then parang in short nick, mga palayaw na lang po tawag doon. Para hindi na sila magtawag doon sa parang first name. Or pwede naman din sila magtawag kung ano yung pangalan nila ng first name, or pwede rin yung palayaw or nickname. Parang ganun po. Then, number 2 po, your house is having a living room decorated with frame, diplomas, certificate, and flags. You recycle plastic shopping bags as garbage bags, and you keep a tabo in your bathroom. So, paliwanag ko lang po dito sa number 2. Doon po sa number 2 po, kunyari po, doon sa bahay nyo po, doon sa sala or sa living room po, pwede po kayo mag-decide
dun sa living room kung ano po yung mga puwedeng i-decorate, kung ano po yung magandang design dun sa living room po. So, puwede po silang puwede po silang magkabit ng diploma or picture frames, mga certificate and flags, um, para para at least maganda yung kakalabasan. Then maganda rin yung idea ng pagkabit nila dun. Then puwede rin silang mag-recycle ng plastic shopping bags and puwede rin silang mag-collect ng plastic shopping bags as garbage bags. And puwede rin nila kunin yung yung tabo sa bathroom or puwede nila i-keep yung tabo sa bathroom para sa kanila na yun. Then, next po ay number 3. You think a meal is not meal without rice? Sandwiches or snack art meal and you will compel to anyone you see the eating with the word. Let's eat. So, explain ko lang po dito. Yung number 3 po, kunyari po, nag-order po kayo sa fast food, then incomplete na po yung in-order nyo po na meal, then with rice na po yun. Then may kasama na rin po siyang sandwich and snacks dun sa meal. Then pwede rin po kayong magsama, family, friends, bonding kayo, kumain sa labas. Kaya po tinawag po let's eat dun sa mismong word. Yun. Ganun lang po. Yun, pwede po kayong mag-bonding. Sabihin mo sa mga friends mo, let's kain tayo, let's eat, ganun. Para nakaka-ensayo sila parang nagaganaan sila pag kasama sila or mga family. Parang ganun po. Next po. So number 4. You collect item from airlines, hotel, and restaurant as souvenir, and you feel compelled to give pasalubong to all your friends, relatives each time return home from a trip. So, explain ko lang din po dito sa number 4. So, ano po dito, kunyari po, sa ibang bansa po kayo, pwede po kayong mag-collect ng airlines, hotel, and restaurant, mga souvenirs po. Then, pwede ka rin pong magpasalubong sa mga friends mo, or sa mga family mo, or sa mga kapatid mo, kahit saan. Basta pag nakauwi ka na sa tahanan mo. Yun lang po. So, number 5, you are a fashion victim. You can make the purchase without haggling. You can't resist buying item on scales. So, explain ko lang po dito sa number 5. Yung fashion victim po, ano po siya, isa po siyang parang magnanakaw. Ganun po. Dito po, nakalagay po dito, gusto niya sana nakawin yung mga bili niya. Kaso,
baka baka mag baka ano lang po, eh, ma-report lang siya sa mga dun sa bibili. Kunyari bibili siya dun sa ano, sa market, tapos nakita pala siya na parang magnanakaw, gano'n. Kunyari kukunin yung mga gamit dun or mga kahit anong bagay, then baka mapaglaman siya ng magnanakaw, gano'n. Baka puwede siyang sumbong sa ano, sa mga pulis or puwede siyang mag-report kung magnanakaw ba siya. Then, dun sa sinabi niya, 'di naman niya ay, bibili niya sana kaso 'di siya tumanggi. So, hindi niya na hindi niya siya na hindi niya po niya need na bumili ng item or mga bagay na kinuha niya. So, yun lang po. Next po, number 6. You point with lips. You greet other by raising your eyebrow and tossing your head. You cover your mouth when you laugh. So, kunyari po, nag-greet po kayo kunyari po, pumunta po kayo sa isang ano, sa party. Then, may nag-greet ka dun na isang tao. Then ano po, ginirit niya tapos tinaas niya yung eyebrow, then tumango siya, then tinakpan niya po yung bunganga niya, then tumatawa siya. Then you respond to a hoy or a spit, psst, ganun. And a crowd, and instead to I beg your pardon, you say ha. So, sabi niya naman, nangingi naman siya ng pasensya dun sa inano niya. Nangingi naman siya hindi naman siya sinasadya kung na ganun. Kaya sa mga mag-greet dyan, iwas-iwas na lang po tayo. Medyo delikado rin po kasi pag hindi mo masyadong kilala yung tao or depende kung ano po yung physical niya, parang ganun po. Hindi natin malalaman kung ano yung pagkatao or hindi natin alam yung strategy niya, kung mayabang ba siya, mababait. May ganun pong mga tao. So, ayun lang po. Then, number 7. You are always late and you say maybe or I try when actual you meant no. So, dito naman po sa number 7, kunyari po, kunyari sa school, sorry po, kunyari na late ka sa school, tapos pinagalitan ka ng prof mo, late ka na. Dapat pag ganun, agahan niya yung pasok para hindi siya mapagalitan ng prof. Pero, advice ko lang sa mga dyan, kung nalilate sa mga school or sa mga trabaho, ayusin nila yung buhay nila para hindi sila lagi late. Ayusin nila yung paggising nila sa umaga. Then, dapat properly na yung
pagpasok nila sa morning. Then, yun lang. Yun lang po sa number 7. Pero may dadagdag pa po ako. So, dyan naman po sa 7, pag na late po kayo, wag naman kayong masyadong magalit sa kapwa natin kung lagi tayong late. Kasalanan din kasi natin yung pag ganun. Siyempre dapat strategy naman na yung pag ganun, wake up ka na, pagpasok, para hindi ka na malate sa pagpasok mo sa school or sa trabaho. Dapat maging aware lang tayo doon. So, ayun lang po. So, next po ay in batting, you use one milestone ang panghilod to clean the body. So, dito naman po sa number 8, kunyari po, papasok po tayo sa bathroom. Tapos nakabukas po yung shower or nagbubuhos lang po kayo or kunin nyo po yung panghilod. Then, pwede mo siya ikuskus sa katawan mo or sa mga kahit anong katawan, anong bahaging katawan para maalis yung mga dirt ng katawan mo. At para maging malinis tayo sa akin kapwa. Para hindi po tayo sabihin na ng ibang tao na ay, ang dumi-dumi naman nito, ganun. Parang kadiri. Hindi na masyado na, parang di siya na naglilinis na masyado ng katawan. Parang judge tayo kung parang ganun. Wag naman sana ganun. Pero, dapat kailangan maging malinis tayo sa ating katawan para maging fresh tayo. At di tayo maging kagaya ng iba, mga tamad maligo. At maligo-ligo rin. Ligo-ligo rin pag may time. Para hindi tayo maging mabaho. Dapat maging aware lang tayo sa paglinis ng ating katawan. At maging responsibilidad natin araw-araw maligo para maging fresh po tayo. So, yun lang po. So, dito naman po sa source net Nenista Romano Cruz, you know your Filipino if you have a Filipino primer 1997. So dito naman po there is no question that about description clearly showcase the Filipino trait. So dito naman po dapat maging aware tayo kung ano yung physical natin. So, dapat ano po ito dapat maging asenso po tayo sa physical para kung sino yung makikilala natin tao, dapat kilalanin din natin na mabuti para hindi tayo hindi natin sila ma-judge kung ano ba sila. Dito yung nag-create ng Pilipino kung ano yung itsura mo or physical. Then, dapat dito mo rin pinapahalaga yung pagkatao mo. Kung parang ganun. Or, nini-describe mo yung sarili mo as Pilipino. Kung ano yung kapwa Pilipino natin. Ganun din dapat sa iba. Then, next naman, there's two question is a very important because they are text, existent, and culture. So, dito naman, dapat palagaan natin yung kultura natin. Para
hindi masira. Dito naman yung pinapakita ng mga tao kung ano yung mga ginagawa nila, yung mga habit or routine sa araw-araw na ginagawa nila. Then dito rin pumapasok yung mga strategy, yung mga yung paano ka maging Pilipino, paano ka na paano kailangan nakikilala, then paano ka rin ba na de-develop sa mga skills mo. Then dito nila na nakikita yung mga opportunity mo, kung ano yung the best na ginagawa mo para ganyan. Then next naman ay in the same manner the trait considered distinctively unique, it must be culturally different from the rest of the other societies. Dito naman po dito ay mga Pilipino ay pinapakita nila yung mga kultura nila, yung mga history nila, yung sa kultura, yung ano ba to, dito nila yung pinapakita yung mga skills or yung mga galaw nilang kultura or yung mga ibig sabihin na lang po natin na ayun, nade-develop yung mga habit nila or yung mga ginagawa nila sa araw-araw, or nagpe-performance din sila ng mga sayaw ng kultura, ganun sa story. Then pinapakita rin nila yung mga routine sa araw-araw. So ayun lang po. So hanggang dito lang po. Next reporter po. Narrative components talks about traditional beliefs that change through times. Halimbawa, noon, bawal mabuntis hanggat hindi pa kinakasal. Ngayon, nabubuntis na kahit hindi pa kasal. Good day, ma'am. Good day, classmates. My name is Rene Apresrana from BSHM 1M. The material and cognitive components. These are the material, the cognitive, and the normative components. Garcia 1994, 36, the material component of the culture pertains to the material component of the culture pertains to all tangible materials that are inherited from the previous generation. Ito daw po ay ang material, ang cognitive daw po at ang normative na bahagi ng Garcia 1994-36. Ang material na bahagi ng kultura daw po ay tumutukoy sa lahat ng nasasalat na materyales na minanapa mula sa nakaraang henerasyon. This is the most obvious components because of its physical natures. Thus, the use of ballpens and papers, the wearing of barong Tagalog, the use of chalks and blackboard, or even the use of scissors and needles are examples of the material component of culture. Ito daw po ay ang pinakahalatang bahagi dahil sa physical na katangian nito. Kaya naman, ang paggamit daw po ng ballpen at ang papel, pati na rin ang mga pagsusuot ng barong Tagalog at ang paggamit ng chalk at blackboard o maging ang paggamit ng gunting at karayom ay mga halimbawa daw po ng material na bahagi ng kultura. Other modern material objects which apparently become part of the Filipino culture include the wearing of jeans, the use of cellular phones, the access to electronic mail, the use of computer assist teaching presentation, and the use of electric
electrical equipment such as electric fan, air condition, washing machine, the internet communication, and many more, which make life easy and convenient. Ayon po dito, ang iba pa daw pong material na bagay sa modem na tila ay bahagi din daw po ng kulturang Pilipino ay kinabibilangan ng pagsusuot ng maong, paggamit ng cellular phones, pag-access sa electronic mail, at paggamit ng computer assist teaching presentation, at paggamit ng mga kagamitang electrical tulad ng electric fan, air conditioning, washing machine, komunikasyon sa internet, at marami pang iba na ginagawang madali at para maging maginhawa ang buhay. It can be said that material objects do not represent the entirety of culture, the knowledge and skills needed to process or producing this object clearly represent the other components of culture known as the cognitive culture, and by definition, cognitive culture pertains to a body of knowledge, skills, and other capabilities handed down from one generation to another. For example, prior to the coming of the Spaniards, boys were required to acquire the skills of using bow and arrow as part of their clearly training. Ang mga material na bagay ay hindi kumakatawan sa kabuuan ng kultura. Ang kaalaman at kasanayang kailangan sa proseso ng paggawa ng mga bagay na ito ay halimbawa na kumakatawan sa iba pang bahagi ng kultura na kilala bilang kulturang nagbibigay malay sa pamamagitan ng kahulugan. Ang kulturang nagbibigay malay ay tumutukoy sa lahat ng katawan, ng kaalaman, kasanayan at iba pang mga kakayahan na ipinasa mula sa isang henerasyon patungo sa iba pa. Halimbawa, bago ang pagdating ng mga Kastila, ang mga lalaki daw po ay kinakailangan magkaroon ng kasanayan sa paggamit ng busog at palaso bilang bahagi ng kanilang maagang pagsasanay. Sa pinaikling salita, ang material na component ng kultura ay ang mga kagamitan o material na nagre-representa sa kanilang kultura. At ang cognitive component ng kultura ay sistema ng kaalaman sa paggamit ng mga kagamitan o material na pwedeng ilagay sa kahit anong kultura dahil isa lamang itong kaalaman at hindi kagawian. Again, good day po ma'am. Thank you. At next reporter na po. Narrative components talks about traditional beliefs that change through times. Halimbawa, noon, bawal mabuntis hanggat hindi pa kinakasal. Ngayon, nabubuntis na kahit hindi pa kasal. I'm Rafael Pitigan from HM1F. I'm going to discuss the different ways of accepting culture, ethnocentrism, xenocentrism, and culture shock. The discussion in the foregoing section states that each society has a culture unique and different from other society, and that there is no point to compare this culture. There is not universal truth that no matter how relative the culture is, the degree of acceptance of this culture varies from one society. While some societies may be accepting and accommodating to outside culture, and may even modify its own culture in order to take the new one as part of its own culture. Other society may be intolerant to other breed of culture and treat its own culture as the absolute truth. The state of intolerance to other culture may be even developed among its people as state of culture shock and xenophobia.
Sa unang talakayan o pag-uusap ay nagsasaad na ang bawat lipunan ay may kulturang natatangi at naiiba sa iba pang lipunan at walang punto na pagkumparahin ang mga kultura at walang katotohanan na pagtanggap sa kulturang ito ay naiiba sa isa pang lipunan. Ang pakiramdam daw ng disorientation experience ay nararanasan ng isang tao pag sumailalim sa hindi pamilyar na kultura o pamumuhay o hanay ng mga saloobin. The belief that one's own culture is relatively inferior compared to the culture of another society is called xenocentrism. Ang paniniwala daw na ang sariling kultura ay medyo mababa kumpara sa ibang kultura na tinatawag na xenocentrism. The people having this kind of belief are apparently more accepting and accommodating to other culture as part of their own. Ang tao daw na may ganitong uri na ng paniniwala ay mas tumatanggap at matutulungan sa ibang kultura bilang bahagi ng kanilang sariling kultura. Most sociologists call this mindset as colonial mentality. Karamihan daw sa mga sociologists ay may mindset na colonial mentality. In other aspect, the belief that one's own culture is relatively superior compared to the culture of another is called ethnocentrism. Ang ibang aspeto daw na ito ay tinatawag na ethnocentrism, yung mga tao na naniniwalang mas mataas ang kanilang sariling kultura kumpara sa iba. By embracing this belief system, most people from this society usually develop the psychological trauma known as xenophobia or the fear of anything that comes from societies other than their own. Ang ibang aspeto daw na ito yung paraan ng pagtanggap sa sistema ng paniniwala ng ibang lipunan ay nagkakaroon ng psychological trauma o tinatawag na xenophobia. Not only that a person may develop xenophobia for this being an ethnocentrism, he may also experience culture shock at the time he is exposed to the culture of another and in which he is not aware to the existence of such culture. Hindi lamang daw isang tao ang maaaring magkaroon ng xenophobia dahil sa pagiging ethnocentrist at dahil sa ethnocentrist na ito ay maaari din siya makaranas ng culture shock. Good day, I'm Rani Rose Alvaran. Assimilation. Assimilation is the process of embracing a new culture and regarding the same as part of the existing culture. If there is any similar culture that tends to overlap with the newly produced culture, such old culture is being replaced with a new one. So, ang assimilation is the type of cultural adoption. Ang assimilation po ay ang pagpapalit o pagtanggap ng bagong kultura kapalit sa kasalukuyang kultura. Halimbawa po sa pananamit, dati ang mga kasuotan ng mga Pilipino ay kangan at bahag, pero po nung dumating yung pre-Spanish period, yung napalitan po ang kanilang kasuotan sa barong Tagalog at sarong. Ang pagpapalit ng kultura ay maaaring dahil sa racial discrimination or society's pressure. Pwede ring sariling desisyon ng individual para bumagay siya o umayon siya sa mga taong nakapalibot sa kanya. Acculturation. Acculturation, in the other hand, is the social process of embracing the new culture, but this new culture
does not necessarily replace the existing culture. Ang acculturation po ay ang pagtanggap ng kultura pero hindi papalit sa kasalukuyang kultura. Like sa pagkain, yung tayo po mga Pilipino nakaka-adapt na ng pagkain ng mga Koreano or Amerikano. Pero hindi pa rin po natin nakakalimutan ng pagkain ng adobo or kare-kare o mga iba pang pagkain sa Pilipinas. Ganon din po sa mga Pilipinong nakatira sa ibang bansa na kahit nasanay na po silang kumain ng pagkain doon, di pa rin po nila nakakalimutan ang mga putahe ng mga Pilipino. Isa pa pong halimbawa sa language na kahit na-adapt na po natin ang salitang Ingles, ay patuloy pa rin po tayong nagasalita ng wikang Tagalog. Amalgamation as a social process of culture pertains to the complete blending of two cultures, which leads to the birth of the new breed of culture. So, ang amalgamation stands for result of combination. Ibig sabihin po, ito po ay combination ng dalawang kultura na nagresulta sa pagbuo ng panibagong kultura. Ang amalgamation din po ay nalilink sa word na miscegenation, nang ibig sabihin po ay ang pagpapakasal ng dalawang magkaibang lahi. So, dahil po magkaiba sila ng lahi, ay magkaiba rin po sila ng kultura. Kaya doon po nagko-combine yung dalawang kultura at nagbubuo po ito ng panibago.